Ngayong taon ay nakatakdang dumating ang isa pang Pohang-class corvette, ang ROKS Andong PCC-771. Ito na nga ba ang freebies ng gobyerno ng South Korea matapos makuha ang proyekto ng dalawang heavy corvettes ng Hyundai Heavy Industries? May posibilidad pa ba na madagdagan ito? Mga kadepensa, samahan niyo ako at pag-usapan natin ang pagdating ng ROKS Andong at kung may posibilidad ba madagdagan ito ng isa o dalawa pang Pohang-class corvette. Ang BRP Conrado Yap ay ang unang Pohang-class corvette na natanggap ng Pilipinas mula bansang South Korea. Ito ay dating ROKS Chungju PCC-762 at napalitan ang pangalan at vessel identification mula makomisyon ito noong August 5, 2019 ng Philippine Navy. Noong November 2021, ay dumating sa South Korea ang technical team ng Philippine Navy upang i-assess ang ROKS Andong at nakitang in reasonable operational condition. Magiging pangalawang Pohang-class corvette ito sa inventaryo ng Philippine Navy. Ang ROKS Andong ay Flight 4 at hindi gaya ng BRP Conrado Yap na Flight 3 at ginawa at nakomisyon sa ROK Navy noong April 30, 1987 at January 5, 1989. Bagamat higit sa 33 years na ang service life, ito ay suited para sa patrol operation sa karagatan ng Pilipinas. Combat ready ship ang ROKS Andong sa kabila ng edad nito. Sa katunayan, armado ng naval guns gaya ng dalawang Otomilara 76mm/62 caliber compact naval guns, dalawang Otobreda 40mm L/70 twin naval guns, dalawang Mark 32 triple torpedo tubes, dalawang Mark 9 depth charge racks, at 6 na M2HB Browning .5 caliber machine guns. Mayroon din itong electronic warfare at decoys sa dalawang Loral High-Core Mark 32 RBOC shaft at decoy launching system. Makabago din ang sensors at processing systems nito gaya ng X-band at S-band navigational radars, Raytheon AN/SPS-64V 5B surface search radar, Signal WM-28 fire control system, Signal LIOD optronic director, at Raytheon AN/SQS-58 hull-mounted passive/active sonar. Bagamat ang ROK Navy ay mayroon pang 7 active na Pohang-class corvettes, meron din itong 5 decommissioned at ginagamit bilang training at reserve ships. Lahat ay Flight 4 gaya ng Pohang-class Andong. Ang Philippine Navy ay kasalukuyang nakikipag-usap sa Korean counterpart nito upang makakuha pa ng isa o dalawang Pohang-class corvette na available. Ang mga ito ay ang ROKS Jinhae, ROKS Wonju, ROKS Buncheon, ROKS Seongnam, at ROKS Daejeon. Tanging mga active na Pohang-class ng Flight 5 at Flight 6 at isang Flight 4 ang armado
na mga anti-ship missiles gaya ng dalawang Twin SSM-700K Haesyong o 4 na Harpoon missiles bawat barko. Ang mga Pohang class corvette ng Philippine Navy ay maaaring armasan ito ng mga anti-ship missiles gaya ng ginawa ng Vietnam People's Navy nang kabitan ang mga natanggap na Pohang class corvettes ng Russian 3K-24E Uran-E anti-ship missiles na dalawang quadruple tubes bawat barko. Ang pagdating ng Pohang class Andong ay maaaring maging daan para sa upgrade sa weapon system ng BRP Conrado Yap kung magdedesisyon ang kagawaran. Base sa Sail Plan 2028, ang Philippine Navy ay kailangan ng 12 corvettes sa inventaryo nito. Mula 2023 ay maaaring may dalawang modernong HDC-3100 corvettes, 3 Pohang class kasama na ang BRP Conrado Yap at ROKS Andong at isa pang posibleng makuha din ng Pilipinas na Pohang class. Suma total, ang Philippine Navy ay may 5 corvettes sa 2023 at kailangan pa ng 7 units hanggang 2028. Tanging 5 na lamang ang bubuuin ng gobyerno kung mada-downgrade ang BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna mula frigates patungong corvettes. Ang pagkuha ng mga karagdagang Pohang class corvette mula South Korea ay isang magandang option. Para mabuo ang bilang na ito, 10 ng pag-open ng bidding para sa mga brand new corvettes. Ito kung magdidesisyon ang gobyerno na magbid ng heavier at powerful frigates na may haba na higit 120 meters at displacement na higit 4,000 tons. 6 ang requirements ng Philippine Navy na frigates mula sa Sail Plan 2028. Mga kadepensa, umasa tayo at magdasal na ang Armed Forces of the Philippines ay ilabi ang bagong batas para punan ang mga magiging kakulangan na requirements sa pagtatapos ng taong 2028. Hanggang dito na nga lang tayo mga kadepensa at maraming salamat sa inyong panonood at abangang muli ang mga susunod nating video uploads. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ikaw ay aking inaanyayahang mag-subscribe, mag-like at mag-share at pindutin ang notification bell upang ma-notify ka sa mga susunod na video uploads.